ito yung data corpus. Data corpus, nandito na lahat na files, yung interview, FGDs, field notes, observations, lahat yan ay nasa yung data corpus. Then the data corpus will be coded, so you will have your codes. And then the codes will be reduced into categories. And then the categories will be reduced into themes. Once naabot mo na yung themes, then you develop your theory. Ito na yung theoretical explanation of your study. Okay? So maliwanag ba? So ito yung steps na gagawin pag ikaw ay mag-qualitative research. So lahat ba kayo qualitative? May portion or a combination of survey and qualitative. Combination po din. Combination, no? Like, so may survey ka, at the same time, nag-quali ka rin, di ba? So magamit mo rin ito. Alright. So yun. So nandito na tayo sa what is a code. So I already discussed a code is a short phrase that symbolically assigns a summative, salient, essence capturing, and or evocative attribute for a portion of the language-based or visual data. In short, a code is your interpretation sa sinabi ni respondent, no? So mingon si respondent, kapoy kaayo ko. O you code, i-interpret mo yung sinabi niya. Kapoy kaayo ko sa akong trabaho. So that statement can be reduced into one word, no? Pwede mo sabihin tired or bored. Pwede mong sabihin as the code for that answer. So it's a label that captures the essence of the portion of the small portion of your interview. So next, how do you start coding? When you code, you can focus on your purpose statement. So, di ba pag may research ka, meron ka mga objectives, meron kang tatlong 3 or 4 research problems. Nasa at the back of your mind, nandyan na yan when you start coding. Because at the end of your research, sasagutin mo talaga yung research problem mo, no? So, anong sagot mo sa problem number 1? Problem number 2, problem number 3, problem number 4. Boston, what's your problem number 1? What is the profile of the farm tourism industry in General Santos City? Yan po din. Ayan, profile. So, when you start coding, remember mo, meron kang problem na profile. Therefore, you start, pag may nakita ka doon about profile, i-code mo kaagad kasi meron kang problem about profile, di ba? And then, anong second problem mo, ma'am? Boston. What are the prospects of the farm tourism industry in Jansan? Yan po din. As perceived by the respondents. What are the prospects of the farm tourism operators side? As perceived by the farm tourism industry. Huh? The farm tourism operators. So meron kang coding about prospects because meron kang problem, may purpose statement ka kasi na about prospects. Okay ba, Ma'am Boston? Yes po. So meron ka talagang meron kang at the back of your mind, meron ka ng direction when you start coding. Now, next, think about the philosophical orientation. Are you going to have metaphysics, epistemology, axiology, realist? Well, medyo high level na yan, so disregard mo yan. And then, re-examine your paradigmatic approach.
Ano bang approach mo? Is it narrative, phenomenological, or case study? Kasi when you code, you also have to consider, ano bang i-code ko? Yung storya ba nila? When you say phenomenological, yun bang kahulugan sa mga sinasabi nila? Or gusto ko ba ipakita yung mga kaso kung paano nila in-address yung specific na mga issues na nag-arise? So it becomes a case study. And you also have to start making memorandums about all of this. In other words, pag nag-code ka, dapat may notes ka kung anong ibig sabihin. Pag halimbawa, sinulat mo doon, yung farm tourism as a hobby. May mga notes ka doon. What do you mean by hobby? What do you mean by farm tourism? Sa iyong notebook. Para pag nagsulat ka na, nag-interpret ka na, alam mo kung ano ang ibig sabihin sa iyong coding. Okay, so yun ang coding, ha? Then next, after that, tapos tayo. So you will not do it with paper because sabi ko na nga, mahirap ang papel. And so, what to code? Ano ang i-code mo? Ang suggestion ko, every sentence, meron kang code para makapture mo lahat, no? You need to include everything. Kahit na maliit na bagay, i-code mo. Baka kasi kailangan mo yan. By the way, lahat ng mga statements mayroong tinatawag na literal meaning. So tandaan mo yan, literal. Halimbawa, kikapoy ko. Anong ibig sabihin dyan? Kapoy kay ko. Halimbawa, ang akong trabaho sa kaning pertid yung kapuya kay tibok adlaw may magtrabaho. So there's a literal meaning to that, di ba? Tama ba, Sir Mike? Literal. Yes, sir. Literal meaning is direct translation of what has been said. Yung physical, yung actual na sinabi. Then meron rin yung emotional meaning. Or tsaka yung implied, sir. Psychological. And then meron yung tinatawag, tama yun, yung implied, no? Or suggestion, di ba? Yes, sir. And then, meron rin tinatawag na reflection. So, sa isang sentence, like, gikapoy ko kayo sa akong trabaho sa kaning, kay tibok gabi jud may magtindog, mag-sort og isda. Mo to ingon sa imong respondent. Kung sa may literal meaning ana, Sahara, literal. Sahara? Di pa ba sa Sahara? Wala. Sahara, wala. Si Nurkaina. Ano ang literal interpretation doon? Hi sir, good afternoon po. Yung sa statement po niya is, ang literal meaning niya is, he or she is physically tired. Physically, gikapoy. Yes, sir. Gikapoy. Meaning to say, sakit iyang tiil, di ba? That's literal. Yes, sir. Tapos, the other meaning is, whole night dahil sila magtrabaho sa kaning, di ba? Yes. Tibok gabi din na sila magtrabaho. Di ba? Ay, magtindog dahil na sila. Ay, mag-sort dahil na sila o isda. You see? Tama ba, ma'am? Yes po, sir. Pero parang
kasimple lang yung pagkasabi, pero actually marami ang kahulugan sa sinabi niya. Tama ka, ma'am? Yes po. No, kay ma'am? Yes po, yes sir. Ano naman ang emotional meaning, psychological meaning nun? Parang ano sir, hindi na siya satisfied, hindi na siya happy sa work niya. Parang ganun. Hindi naman yun ang sinabi. Emotional eh. Emotional. Yes sir, Hindi kasi yun, pag emotion means feelings. feeling sir. So could be yung Anong feeling niya? Anong kino-convey ng statement na yun? parang unhappy na siya sir. Happy, tama. So there's unhappiness. Oo. Pero hindi pa niya sinabi na hindi siya mag-quit na siya, no? Hindi Pero sir. sinabi lang hindi. niya, medyo unhappy siya kasi imagine, tibok, gabi ikaw magtindog, di ba? Yes sir. What yes, is the sir. implied suggestion of that statement? What is suggested in that statement? Parang it suggests po na there has to be parang arrangement or sa work sa ba schedule, there has to be Hindi, consideration. that would be the reflection. Okay po. But the implication is, what's the implication? Parang the statement suggests na isa ba? Overwork Oo, sila. yes, sir, parang exploited, di ba? Yes, di ba? sir. Yun ang implication dyan, di ba? Yes po. And what is the reflection? What's the reflection? Yun sir, there has to be parang improvement or changes dapat dun sa work arrangement, condition. Reflection is talaga exploited itong mga cunning workers, di ba? And Yes, there has sir. to be some changes in the So pakiulit, ano yung literal? Literal meaning means the physical, direct translation of the respondents, participants' statement. So, yun po. Actual, no? Yes po. So, that statement, Emotional. Emotional is yung feeling niya. Yung feeling na na-express sa statement, di ba? Yes po. And then, And suggestion. Ang suggestion is what the statement is suggesting. Parang what does it implies? Does it imply? It implies. Yes, sir. Tapos Then reflection. Realization dun sa statement po. Opo. So, yun ang hahanapin mo sa mga interview mo. At least mag-code ka nitong 4 na ito para maganda yung iyong thesis. No? Para mas malalim yung iyong thesis. And just imagine, pag ganyan ang iyong pag-code, then you will have a very good report kasi covered mo lahat. Tama ba, Sir Michael? Yes, sir. Medyo dapat pagkaintindi mo sa mga statements ng respondents, dapat comprehensive. You have to dig deeper into the meaning of what they have said. Kahit na simple statement, but there are hidden meanings, then you have to analyze what they are trying to imply. Yan ang sinabi ni Strauss, Walcott, and others. That everything can provide insight. Para kang detective nito eh. Di ba, yung mga detective stories? Hanap ka ng mga clues para may sulat ka. So, Emerson's general list of questions. What are the people doing? What are they trying to accomplish? How do they do this? What means and strategies do they use? How do members talk about, characterize, and understand what is going on? What assumptions are they making? What do I see going on here? What did I learn from these notes?
Why did I include them? So ito yung mga tanong na dapat ninyong tandaan when you are coding. Ito, mahalaga to sa coding process kasi this will give you a more comprehensive notes in your work. Okay ba? Nasabtan ba? Nabaywa kasabot? Ruth? Sabtan ni mo Ruth Cartuhano? April Boston. Sa may mong napsan na sabtan Miss April. April. Yes din. So may pangitaon nimo kung nagabasa Encoding, dapat po, parang lahat ng angle, yung just like lahat ng angle po, sir, including the emotional, the implied meaning of what the respondent is conveying to the interviewee. So, dapat recorded lahat. Kung pwede, kung face-to-face po yung pag-gather yung pag-interview schedule, kung pwede, may recorder po, sir, para tape recorder, voice recorder po, para captured lahat. Pero, sir, pag kasi minsan kasi yung sa case ko po is yung through online lang po, yung sent by email, through email. By email Then, lang dapat yes po. Dapat narinig mo yung boses niya kasi minsan yung boses conveys an emotion. Pag nakasulat lang kasi parang wala yung emotion, babasahin mo lang eh. 'Di ba? Even when you are interviewing somebody, yung matagal siya magsagot, yung post niya, yung facial expression can convey a lot of meanings, 'di ba? Yes po. Tama ba, April? Tama po din. Kahapon pumunta ako sa isang maliit na tindahan. Tapos nangutan ako nato yung native coffee, mupalit unda ko native coffee. Tapos nangutan ako sa babae, ito pila man naday. Tapos yun siya tag 120. Tapos gamay lang siya kayo nga pack sa kape, 120. Kanang bitong kape nga na ay built-in na ang iyahan dripper, kanang ibutang na lang nimo kanang init tubig, kape na dayon, 120. So I think gina-serve na siya sa sa Boost Coffee. Pero ito sila sa tindahan, pag ingon ako mahala day ana no. Tapos nakatawa siya nga murag ang gi-convey sa iyang katawa nga overpriced nga murag dili worth nga 120 to nga kape. No? Tindira mismo. So with that facial expression, I decided not to buy the coffee. Diba? So kahit wala siyang sinabi, pero because of the facial expression, nagkaroon ako nag-convey siya ng emotional meaning. Tama ba, Norkaina? Yes, sir. Yes, sir. So maganda yung makita mo yung itsura, marinig mo yung boses, para makode, masali mo yun sa coding process. Okay? So yan. Okay, Emerson. So you have the first cycle coding. Ito na, code ka ng code. Sometimes your code will be reach as much as 200, 300 codes. So, kasi i-code mo lahat, no? So you have to code everything. And then, ano bang i-code mo? Yung descriptive data, yung mga descriptions sa yung respondents,
Then you have the Ordinal Evaluation, wherein you try to code what is important, what is least important, what is positive, what is negative, what is neutral in the statements. Pwede rin gano'n, no? And then, ito sa libro ni Saldana to. And then, you can also subcode. In other words, meron kang na-code na, tapos sa ilalim ng coding, meron pang mga subcategories na, halimbawa ito, technology use, then the subcode category is discomfort. Then maybe another subcategory would be, so you have technology use, technology pa rin, technology, so you can have also technology use dito, technology use, the same code, technology use, technology use, then adoption. So, in other words, dito sa technology use na topic, meron kang dalawang klaseng code. Ayan. Yung isa, technology use discomfort, and then technology use adoption. Ito yung sinasabi natin na subcoding. Alright? So, para ano. Then, you have structural coding. Ito structural coding, ito yung coding where nakabase sa research problem ang code mo. Kung nagmamadali ka matapos sa iyong thesis, ito yung pinakamadali kasi yung coding mo will be based on the research problem. So you have predetermined research topics, and each of the research topics will have corresponding codes. Mas madali gawin yan siya. Okay? Then you have in vivo coding, which is the respondent's words, the actual words. So ito, wala ka munang direksyon, wala ka talagang, basta i-code mo lang yung sinabi niya. Yun ang sinasabi natin na in vivo coding. And then process coding, if you are not familiar with it, there is a example, if you are not familiar with the internet, there's a couple people who are just not comfortable with it. They are just not going to use it. So this is more of process coding, and you uses gerunds or action words like refusing, worrying about skill. Parang para siyang gerund. Pero I don't recommend that. Mas gusto ko itong descriptive coding at saka yung structural coding para mas madali. Kasi right now you really don't have any more time, no? The deadline for your defense is May 28. So imagine kung gaano ka dami yung trabaho ninyo. Kung gusto niyo habulin yung deadline, di ba? So you have emotion coding. Emotion, sinabi ko na yan kanina, yung feelings and emotions. And then the different cycles of coding, like the first cycle. After the first cycle, you go to the second cycle. And then you go to the last cycle, which is ito na. The last cycle would be pattern identification. Focus, identifying codes occurring most of the time, and axial, identifying the dimensions of a category. I will be sharing this file to you, no? After my lecture. Share, in fact, pwede pala i-share to, no? Share. Paano ba ito share? Share.
share. Get the link, copy the link, copy link. Then after copying the link, stop presenting. Okay, so I already put in the chat box the link of my lecture so that you can review that, all of that. Okay ba? So far, may mga tanong ba tayo? Clarifications? Excuse me po din. Kasi yung flow po ng questions ko po is arranged na po siya base po sa sequence doon sa ano po sa SOP. Yung sequence po ng questionnaire ko po. So hindi siya random po, sir. So base doon sa SOP. For example, sir, sa number 1 po is what is the profile of the farm tourism industry in Jansan. May mga questions na yan siya under that problem. Under that question. Para hindi po random So, yung ano ka na lang, flow. April? April? Yes po. Structural ka na lang. Okay. Structural approach. Okay po. Di ba? Based on research problem na lang yung coding ko po. Ha? Based na lang po sa research problem, yung the way I code. So, structural approach, nakabase man yan sa research problem mo. Okay, sir. Although you have to be very, di ba sinabi ko kanina, sa isang statement, there are 4 possible dimensions, di ba? Yung una, yung literal. Ano yung pangalawa? Emotional, and then the implied, then the yun yung hidden. Then apat is reflection. Apo. O yung reflection, yun yung interpretation ni researcher sa sinabi. Yun ang kanyang insight na nakuha sa sinabi. That's the reflection. Sir, sir, regarding yung sa after ma-transcribe nga sir yung recording, and then kasi natapos na din na transcribe, and then yung as what you said din na sir na ano na i-transcribe into English yung ano yung per recording. And what's the next step doon din? Yun ang ating pag-usapan ngayon. Kaya nga, i-share ko itong file ng coding. Di ba? Nag-present ako kanina ng coding. Kasi yun ang next step. So, you are now, after transcription, we go now to the coding process. Na-download ba mo to, Charles, itong coding? Katong PowerPoint? After po doon sa slide nga, sir, kasi yun nga, nabasa ko yung sa coding na ano, which is, I think, mas maganda yung structural coding na yung sinabi niyo po kanina. Paano ko po doon, isa-isahin ko po ba yung ano, yung per recording sa English o ano po bang gagawin doon? Ilan ang interview mo? Ilan sila lahat? Bale, 12 po. 12 po. 12. Yung 12 interviews, i-transcribe ito mo sa English tanan. Yes din. Tapos na po. Pagkahuman, mag-coding ka na. So, yun, coding process. Okay. So, yun na po yung gagamitin yung structural coding po, sir. You have the option. You can use structural coding. You can use in vivo descriptive coding.
Lahat na techniques doon, yung coding ni Kuan, gisuggest ni Saldania, pwede mo rin gamitin yun. Bahala na ang researcher kung ano yung gawin niya. Kasi sa qualitative research, you are free to choose any methodology provided masagot mo yung mga tanong. So can you see my screen? Yes po. Ma'am Boston, can you see this? Right. Ito siya, hindi ka na Yes kailangan mag-categorize. Siya na yung mag-categorize. Siya na rin mag-analyze ng mga na data ninyo. At ang gawin mo na lang, i-organize mo na lang lahat and then you write your report, chapter 4. Mas madali siya. Kaysa i-manual mo pa, pupunta ka pa doon sa PowerPoint, sa Excel. Dito hindi na kailangan. And then it's window-based. It's, drag, click and drag ka lang, click and drag. And it's very good for beginners for qualitative research. Okay. So, Qualcost na lang ang i-suggest ko na gamitin ninyo. Pricing. So, tingnan natin yung pricing ha. Magkano siya? Pricing, I suggest that you use Qualcost Cloud. Cloud storage. Huwag yung offline kasi yung offline, hindi ma-review ng inyong advisor yung ginawa mo. Itong cloud-based, pwede mong ipakita sa advisor paano mo siya gi-code para makita niya kung tama yung ginawa niya. So mayroon siyang group discounts for 3 people or more. And then you have global discounts. For pricing, ito na. For pricing, $8 man yun. $6 per month. You have the option to have quarterly subscription. Student dapat ang piliin nyo para mas barato. Okay? Any questions so far? So ang suggestion ko, siguro maggrupo-grupo kayo para mas mura ang cost. Kasi halimbawa sa £6, $8 times 3, that's $24. Ha? Tama ba, sir? $8 times 3 months. Kung 1 year, kano kaya ang 1 year nito? Sige lang. So, bahala na. Basta pangita mo pagi nga makatipid mo sa inyong kasi mas pas-pas talaga ang Qualcost. Alright, so now, I have an advisee na ginamit niya ito and she was surprised gaano ka bilis yung kanyang pag-code, no? Kasi nahirapan talaga siya. So, I introduced her to Qualcost and sinubukan niya at parang masaya siya sa nangyari kasi naka-generate siya ng napakagandang report out of her thesis, out of her interviews. So I asked her to present to you ano yung kanyang ginawa sa Qualcost para on your own you can also decide kung gusto niyo. Kung ayaw nyo, doon kayo sa Excel at saka sa PowerPoint. So, we will now give time to Ma'am Milarni Alinea. Yes, sir. Hi, good afternoon. She is joining us from Norway. And her study is about the Filipino store ba yun? Filipino entrepreneurship in Norway. Asian store, parang ganun. Oo. So, can we now give
the time to Ma'am Milarni to present her how she did it in Quercos. Actual na study talaga ito. Okay, thank you, Sir Bitad, for what you said. Good afternoon, classmates. So, ang dimension ni Sir na Quercus was referred to me by Sir Bidad last Friday, and I tried it. So, after 2 days, I was able to generate tung data na needed na ko para sa ako ang study. So far, mo ni siya tong sa Quercus. Kung i-visit, i-share din ako akong screen. Yes po, yes, Yes. po. Yes, ma'am. Oh, yeah. So, mo ni siya ang sa Quercus, no? So, kung mag-start ta og new project, diri lang ka mag-click sa open or new or existing. So, for example, mag-open tag bag-o is dire. So, diri nato siya i-click kung mag-add ta og files. For example, ang study is na mention man ni Sir is about Asian store. So, kung mag-add ta diri og file, so mag-import na siya diretso, and then pwede na ta maka-start og coding. So, dinhi sa ako ang interview is that first descriptive question ako is unsa ang business niya. So, iyang business daw is about food and non-food, nag-Asian grocery store. So, kung mag-create tag code, pwede ta mag-click din add quirk. And then, let's say, Asian grocery store. And then, dire pwede ta maka-change of color, whatever color you want it. And then, i-save na to. And then, pwede nimo siya i-highlight, both food and non-food. And then, i-drag. I-drag nimo siya dira. So, automatic na nakay ka ng nabutang din sa imuhang code. Kaganina pagtawag nako kay Sir Bidad, naapod siya gi-share nga easy way pod of coding kani sa Quirk coding shortcut keys. So pwede ka maghimo dire Asian grocery store, and then magpindot lang kag 0, automatic na siya magbutang sa 0 and etc. So magbalik ta dito sa ako ang na thesis writing. Yeah. So out of my responses from the participants of my study, nakakam up ko og kani nga mga code. So, based po sa giingon ni Sir kaganina about different types of coding, based sa iyang pag-explain, na-realize na ko nang akong gibuhat is structural coding, which is predetermined siya sa akong research topics. Because along sa akong pagbuhat sa coding, gibase na nako siya sa ako ang research question, which is kini. So, pagbuhat na ko Hello. Wala lagi si Mel. Mel? Naka-mute yata siya, sir. Na-mute. Naka-mute siya. Milarni, nawala na, ibalik niya ikuan, balik ko siya.
At so far nakita ninyo yung powerful how powerful the software is. Will make your life easier. Al Maldonado, Yes, sir. mas dali siya, no? Mas dali siya, sir. Pero yun, nakaumpisa na kasi ako Si sa... ano siya? Hi, Di. Ano Sorry siya? Windows. turn off ako ang laptop. Sige Mel. Sige Mel, palayon Mel. Sige Mel, palayon. Sige, magpadayon ko, sir. Okay, mag-share ko. Present na. Okay, mag-record ta ka. Okay, so I hope makita din niya akong screen ulit. So, buo na ni siya akong mga na-create na codes out of the responses from my participants. So, kung makita ninyo, based akong last gingon mo ato siya, akong nagamit is ang structural coding. So, gi-base na ako ang pag-code sa ako ang mga research questions. Kay along the way mag-create gyapon ka group. So ang akong advice lang if magbuhat mo is I don't know what you will prefer, but para sa ako mas nadalian ko sa ako ang structural coding. Kay di code na magud ako siya based ako ang research questions. Kay later on, mag-create gihapon ka group. So, kung hindi, for example, ako ang isa sa akong research questions is unsa ang experiences sa isa ka Filipino entrepreneur. So, kung i-click na ko na siya na group, mugawas ni siya. So, moani siya ang ako ang codes. And then, napo ni siya subcodes pa ang price. So, sa price, makita ninyo nga naa siya price communication, influence of tax, affecting factors affecting price, and etc. And then, moani siya, and ang kanindot pud ani is pwede pud ka mag-compare sa mga responses sa imong participants. Let's say, for example, na ako'y respondent na owner sa isa ka grocery supermarket dinhi. Tapos, i-compare na ko siya sa response sa Filipino owner sa Norwegian. So, kung ako ani siyang i-update, mugawas dinhi nga, for example, sa store building, ang giingon sa owner sa Asian grocery supermarket, makita nato na located siya sa isa ka road na quite heavy and traffic. And pag abot naman sa Filipino owner is ang iyang store building is na-purchase na gikan sa previous na owner. So fixed na iyang location. So nindot ang purpose kay iyahan na yung ihatag sa imuha ang data nga imuhang needed. Depende po sa imuhang pag-code. And aside from that, pwede ta maka-export sa ato ang create report sa ato ang G-code, and mag-generate na lang na siya diretso og report si Quirkus. Ato ang i-click ang open in web browser. So kini ipakita ni or i-generate ni Quirkus ang sources, ang summaries sa imuhang mga participants. So, for example, sa grocery supermarket, sa atong grocery supermarket, na ako'y 38 na codes. Sa supplier and distributor na 34 na codes. And vice versa. And sa ako ang study, ang gi-informant interview is ang Filipino owner. So siya ang mas daghan nga quotes, which is 171. And so
Dinhi makita po nato na ang ako ang total codes is nag-abot siya og 491, and then total number of quirks is 111. So sa ako ang property summary, naapod ko kaning customer profile. So ako apong katong sa mga 5 nako na customers, gibutangan ko nako sila property summary, which is ma-create na pud nimo siya dito sa Quirkus. Dinhi nimo siya mabutang diri. So mag-add ka diri property, let's say for example age, and then magbutang kag value, let's say 32. So automatic ni siya magawas. So pag create mo og report, magawas na pud pila ang percentage sa imong customers, let's say 22%, 36 years old, so on and so forth. And then mo na siya ipakita na pud niya imong canvas. So dinhi supposedly dapat makita tanan, pero sa akong pag generate magod is mao lang akong ipakita. So kung gusto niyo makita tanan, i-ana lang siya, tapos pag mag-generate na mo og codes ninyo or summary report, automatic ipakita po niya tanan din ang imong mga codes. So after that, i-summarize po niya ang imong codes, which is katong mga codes. So ang giingon din sa supermarket pag abot sa product selection, ihang reason is specialization, to not offer the same as every other Asian grocery stores are offering in the area. So far ang ako ang maingon is nindot ang Quirkus para sa ato ang pag-analyze og data. I have paid 21 euros for this. Equivalent siya sa around 1,200 in peso. And I think ang iyang value is worth it siya sa sa efficiency o makasave kag time, at the same time mas mapapaspas yun ang imuhang trabaho. So I am recommending this software. So nindot ni na nakita ni sir kay mas makatabang jud ta sa ato kay kung mag-ano ta sa target is ano pa lang to siya coding, naabtan ko atog 2 days before nako nahuman, unlike din 2 days lang human nagid siya tanan. So far very good ang Quirkus. Nagamit siya sa qualitative data analysis. Mo lang to ako ang ma-share din. Kung naa sila questions, pwede man sila mga tana. Yes po. Katong itong istorya na to, ganyan ang buntag katong kung saan Yes, pag-generate of teams. Hindi mo i-explain sila. Yes po. Dinhe, i-view nato siya is Quirk S3 view. Ani. So, ako ang first nga business research question is unsa ang business environment in Ferde? Mo ni siya isa ka municipality diri sa Norway. So diri i-click na ko ni siya. So automatic magawas na dinhi ang codes as well as ang kaning mga codes sa code nga to. So dinhi kung mag-create ta og theme, let's say for example, ang pinaka daghan dinhi og kanang naingon si respondent is sa technology. So kung i-click na ko ang technology, mugawas nga ang iyang giingon is automatic dinhi, very high-tech system to system. So maka-create na ko og theme dinhi nga pag mag-create kag when you start a business in Norway, it is it is with advanced technology nga mas makatabang, mas mapapaspas ang imuhang business operation, and ma-measure nimo ang cash flow sa imong tindahan. And then kaning political system, crime rate, employment rate, social security, and social attitude and taboos. Ang naingon sa ako ni sir is pwede na ko maka-emerge na ko ni sila kaning tag-isa-isa lang o kanang codes into factors like affecting good drive in the business. So dito ta maka-create og theme na the business environment in Ferde is with high technology or high pace of
advanced technology with good factors. Let's say positive siya pag abot sa political, sa crime rate, employment rate, social security, and social attitudes. Moto ako na remember din, tama ba akong pag-explain? Tapos, para ma-strengthen mo ang teams nimo, isalin mo ang personal experiences. Yeah. Tama Tama day. Sa kayong mga secondary data, di ba? Yeah. Oo. Mooto tong gingon ni din, for example, din sa social attitudes and taboos, the Norwegians are open-minded because they have already been traveling, they try new things. So, mo ni siya ang ang data na nakuha out of my key informant, and then mag-supplement pud ko anig another database ako ang personal experience pod din living in Norway. And aside from that, ang kagandahan din ng qualitative analysis is pwede ta makadagdag og respondents na pwede pa makasupplement sa ato ang na data na nagather para mas ma-prove pa gyud nato. And aside sa akong personal experience or adding other respondents na maka-prove sa iyang gitubag, pwede pa pud ko makadungag o kanang previous researches about sa attitudes and taboos here in Norway. So, mo to siya. Tama ba din, sir? Bright yung kayo ni si Kwan ba? Si Milani. So, Mar, thank you kay Mel ha. Thank you kay Mel. Thank you po di, sir. So, mga classmates, para mapapaspas ang ato ang work o para makagraduate ta, kay lapit na baya, ato anong gamitan ang percus, kay nindot siya. Tama tong giingon ni din para mas makatipid, maggrupo-grupo na lang para less gasto po siya. Pero nindot gid siya, worth the value. Yun So, po din, thank you po. Ano? Magkano Yes yun, po, Mel? 1,000? Kay naman to yung mga sir options. It's either student ka or organization, etc. Ako ang gi-click is ang 21 euros, equivalent siya sa 1,200 pesos ato adin ha. And kailangan lang mo og proof nga student ka. So ang ako ang gi-attach is ako ang COR, Certificate of Registration, nga nakatatak na enrolled ko since wala man ko nakabitbit og school ID din he. So ato siya, sir. Very good. So, kailangan na pala yung COR. Pwede po school ID, sir, or anything, resibo, anything na nagapatunay nga enrolled ka or student ka karon. Sige. So, salamat kay Mel. Salamat yun. Thank you po, Dean. So, si Mel, mag-depend na ni siya 2 weeks from now. After collecting the Hopefully data. po.